Ayan, good morning mga ka-alright. Isang magandang umaga at pinagpalang araw na naman sa ating lahat. Ayan, nagpakita bahagya si Haring Araw, kaso ayan, umambo na naman. Ayan, maulan ang birthday ni Rika. So ngayon, ngayong araw ay pupunta tayo sa hardware. Bibili natin yung yung wheelbarrow para bukas pagpasok ay tricycle dalhin ko, dala ko na doon sa site bukas pagpasok namin. So yung kapote ay na-order ko na ako online. Kahapon ay nagtingin ako sa mga palengke ng kapote, ang papangit, ang ninipis. Ayan, sa online na ako nag-order yung medyo magagandang klase, yung tama lang sa budget. Ayan. At tamang po tayo kung magkano halaga nung wheelbarrow. Ayan, alright. So, nandiyan lang yung hardware malapit. Order ako ng wheelbarrow. Alam ko na. Lagyan natin ang sibuyas yung sayo. Huwag na. Wala man siya. Isa pang itlog. Ayan mo. Yan. Sarap na lugaw yan. Wow. Lepas. Kain tayo, masal. Bulso, sarap. Sarap mga ka-alright, sarap ng lugaw. Sa umaga. Sarap, di ba na? Lemon na lang. Sarap. Magkano? 56 tama ka. Ayan. Ubusin mo na itlog. Tapos na namin makabos ang libunso. Ayan, paunta na kami sa hardware. So malapit lang. Ayan na yung hardware. So malapit lang. Alright. So good morning. Andito na tayo sa hardware. Ayan. Good morning. Tinibrush na mo.
Arigan. itong pong butangan. Well- Butangan eh. Ay. Yan, naman sa napuan. Da kami ibang steel brush. Wheelbarrow. Sabi, ako kwadradong malakbang. Sabi, Tik, tik. Ayan. May nakursada ako dito. Isa na lang pati available dyan, yung isa bayad na. Yung maganda gulong. Ay, wala na. Isang Ito, heavy duty. 3 plus. Yan, 1.9. Di, 1.8 lang sabi ni Kuya to. Wala na pala yung medyo malaking gulong. Sabi na. Ito na lang, 1.8. Ay. Boss, balikan ko yung ano, wheelbarrow. 20. Kukunin ko isa. 25. Bus, ako na kan kag sa diri ka usa, dideliveran. Sa da. Oo. Alin? Di, sasakay ko yung sa tricycle. Ngayon, dadali mo na. Oo. Ano pa? Ito, huwag mo sama sa receipt mo. Bayaran ko ng gas. Sa akin to. 13.5. Kuya Nods. Yan, tricycle. Sakay ko niya. Ibabaw. Ay, da. Pang sa speaker. Lihat tahu na dia, tak mau masalah di kubus ada nenek. Sasakay ka muna. Lasik, yan mo dito sa paa mo. Diyan, mamaya na. Yung kanina yung pakasunong doon sa labasan. Paglabas mo, ay anak ko na. Nabay mo pa ito sa babusan? Ano, gitna? Dalian. Ayan, nakarga na natin. May ladder kang ano, aluminum. Yung dito nilutupi. Order. Matagal pa. Mga Monday. Next week. Matagal pa. Dahil hintay lang natin yung ano, yung sukli natin sa resibo Rower guide? sa wheelbarrow. Ayan, Albert, nabili ko na yung wheelbarrow. So, wala daw dito yung ano, ladder. Try ko sa ano, sa ibang hardware. So, yan, Albert, 1.8 yung ano, yung wheelbarrow. Ayan. Dapat at mga busi mo, baka na doon. Ano doon mga puno?
So yung mga korek, higpitan ko yung mga tornilyo. Yung maluluwag. Ano ito? Pakyaw? Pagkampak. Yung nakaraan kasi hindi na-higpitan. Wala na yung mga tornilyo. Modify ko to. Salta ng hub. May tornilyo para may ano sa stopper. Nagbukas pa video. Parang sa motor. Oo. Tapos dito, may buka. Pabilis sila sila eh. Ano, ito. Kasi yung mga nakaraan, hindi na ano. Yung hindi na higpitan. Ano sa ubos yung tornilyo eh.
Yan, tumibay na, naigpitan na. Nakaraan kasi hindi naigpitan. Nawala yung tornilyo. Kaya maigpit na lahat. Mga ka-alright, nahigpitan ko na lahat ng tornilyo nung wheelbarrow. Yung nakaraan kasi nagamit agad, hindi nahigpitan. Nagkulang-kulang yung tornilyo. So ayan, naka-ready na, hinigpitan ko na lahat. Para pagdala doon, ready to use na. So, modify ko yan. Pagdating doon, gagawin ko ng paraan para hindi naglalaro to. Hindi nagaganyan. Ayan. Gagawin ko ng paraan yan. Wielding ko siya. Alright. So ayan, maraming salamat to Albert. Ayan, nabili na natin yung wheelbarrow. So ay nagkambas ako nung ladder doon sa hardware ay wala daw silang stock. So orderin pa, 1 linggo pa. So titingin ako sa iba. So may makita ako. Yan, muli maraming salamat to Albert. Yan, bye-bye. So yan mga ka-alright, mga daw mga parang araw sa ating lahat. Ayan, at may bad news na balita for today. So ayan, pupunta ako doon kala Ate Margie. Ayan, alamin natin kung ano bad news na balita. Ayan, samahan niyo ako mga ka-alright. Tao! Ay, hello mo. Palis kayo? Opo. Punta na kayo ron? So, condolence. Anong oras naman tayo? Alas 5 daw po. Namaalam na yung nanay ni Kuya Bong, lola ni Mary. Alas 5 ng madaling araw kanina. Ganun talaga ang buhay. Nagpe-prepare sila, papunta sila doon ngayon. Kuya Bong, Papagupit kayo din. napagupit. Andiyan yung gumagawa sa gripo. Hindi ko po. Kami muna kaya. Sige lang. So yung mga ka-alright, dito tayo kala Mary. At nakikiramay tayo sa nanay ni Kuya Bong. Ayan. Na-chat ako na ni Ate Margie kanina. Ay, nag-ready sila, papunta rin sila doon sa Goa. Ay, Goa. Sa ano? Baaw. Sa Agdangan. Medyo malayo-layo yun. Yan. Ganun talagang yun ang talagang ng doktor, hihintayin na lang. At least kahit pa paano, dugtungan pa na tagal-tagal pa yung kanyang buhay. Hirap talaga kalaban ng cancer. Good morning Ate Margie, condolence. Kaya Ate Margie, nag-ready na sila para punta ng Baaw. Ano kuya, ay, dinamili ko ng mga pinamili kong pangluto ko, dadalhin ko na lang. Oo. Kuya, itong maggulay kayo ng langka. So yun mga ka-alright, magbigay tayo ng 500k Dalhin mo na to kuya. kay Ate Margie para kahit ano may pamamasahe sila. Taon-taon. So pagpasensyahan muna Ate Margie to. Ay, okay lang kuya. Salamat po kuya. Maraming salamat. Para may pamamasahe sila papunta ron. Opo. Thank you po. Uy, salamat. Naipakapit po. So ayan, nakakalungkot man isipin, pero kung hanggang doon lang talaga ang buhay ng tao. So pagkukunin talaga nito. Hirap na rin pati talaga yung At least hindi siya maghihirap sa sakit. Yan, napakahirap pag may sakit. Siyempre, pati yung mga pamilya mo, nasasaktan din. Alright, yan. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabigay tulong sa nanay ni Kuya Bong. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Talaga, ayan. Malaking tulong po yun sa kanila. So ayan, kanina nga namatay, alas 5. So, mga ilang linggo yung nakaburol. Mga ilang linggo.
Mag-uusap pa kami niyang kuya kung mga ilang ano kasi kung magpahinta yung ibang kapatid niyang galing sa ibang lugar din malayo lang. Mga kapatid, ano? Opo. Ayan, at abang-abang na lang po tayo at update na lang tayo ni Ate Margie. Thank you po kuya Yan, sa saan? mga nagtulong po sa amin. Sila Kuya Jojo, Kuya B.A. Vlogs po, Kuya Emil. Salamat po sa tulong niyo po sa mama niyo po. Thank you po. At sumakabilang buhay na. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Alright. So yung mga alright, hanggang sa ating vlog. Yan, maraming salamat po sa lahat na nagpahatid ng tulong para sa nanay ni Kuya Bong. Ayan, talagang ganda na po ang buhay. Salamat na rin at hindi na siya maghihirap sa karamdaman niya. So ayun. At salamat pa rin po sa patuloy na na tutulong. Ayan. Para kala Kuya Bong. At hindi pa alam kung kailan ang living niyan, pag-usap-usapan pa nila. So, God bless po sa ating lahat. Bye-bye. I love you all po.